Welcome back to our channel. Our video for today is hairdresser for today. So ayan guys, ito yung pangkulay. Kukulay natin yung buhok ni Juon ng black. Ayan guys, get ready na. Kailangan lang natin mag-gloves. Ayan, tapos haluin lang natin ito ng konti. Ayan, pa-blonde yung buhok ni Juon. Kukulayin lang natin ng black. Kasi masyado nang mahaba yung kulay ng black. Ayan guys, mag-mix tayo ulit ng isa kasi yung isa kulang. Ayan, sa tingin ko, makakadalawa tayong ganito sa buhok ni Juon. Ayan. Okay, let's mix again. Malapit na tayo matapos, konti na lang.
Ayan guys, tapos na. Pag-wait lang tayo ng 45 minutes, tapos shampooin na natin. After ma-wash, ayan, dinadry ko na. Kitang-kita naman na kumulay ang itim. O, diba? Ayan na guys, ang finished product. O diba anak, nakatipid pa tayo. Nakasave tayo. Ayan. Okay, yan lang guys. Thank you for watching. If you like this video, please like and subscribe. Bye guys. See you to our next video.